So yun guys, yan kasama ko ulit si Sir Carling. Hi sir. Hi. Diba? Poging-pogi Poging-pogi. So very handsome boy. Like you. Ano daw? So yun, galing kami sa sige, mamaya ko na pala sabihin niya, pero may mga tayo. Tuturuan ko siya kung paano magtagalog. May na siya eh. May alam na siyang konti yung kapag nagugutom siya, sabi niya, kain. Oo, diba? Kain. Tapos yung paborito niya daw na inuulam niya dito, embutido. Oo, diba? Embutido. O, diba? Panis kayo dyan. Embutido. O. Ano ba? Sabihin ko sa kanya yung good news. May good news. May good news ako sa'yo. Masahin natin. Yo. Sa sunod na araw, pupunta tayo kay Senator Rapi Tulfo. Ganyan lang kami mag-usap, guys. Punta kami kay Rapi Tulfo. Siya yung taong makakatulong sa'yo pa uwi. Yeah. Good. Good daw. Good. Very good. Kaya wag ka na mag-isip si God na bahala sa atin. Okay? Just all trust. Ano daw? Ang hirap nung ganito, pero okay lang yan. Sabi ko nga sa inyo, walang problema yung ganito, kahit ibang lahi siya. Kasi bilang part ng isang charity vlogger, isang charity, nakahanda tayong tumulong kahit ano pa yung klaseng lahi. Yun. So, dito pala, may mga picture dito ano ba yung sasabihin ko sa'yo? Kalimutan ko ito pala. Bukas, pag luluto kita ng paborito mong pagkain. German food. Tutuayan. Turuan kita mag-Tagalog. Turuan natin siya, guys. Turuan natin siya mag-Tagalog. Turuan kita mag-Tagalog. Tagalog to. Kita mag-Tagalog. German to Tagalog. Kain. Ayan. Esen, kain. Yun. Esen. My name is Jay. Jay, Esen, kain. Yun. Jay. My name is Jay. Yeah.
Esen. Esen pala ang kain. So, salamat. Danki. Danki. Salamat. Thank you. Thank you. Salamat. And in Tagalog, German, Danke. In Tagalog, salamat. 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 Oo, galing. Salamat. Ano pa ba? Ano magandang mahal kita. Oh my God, ang hirap lang banggitin nito, guys. Yan, oh. Ano to? What's the pronouns? In Tagalog, mahal kita. In Tagalog, mahal kita. Lahal kita. Yeah. Mahal kita. Ich liebe dich. Mahal kita in Tagalog. Ano bang pwede natin may ituro? Para malilibang-libang natin siya, syempre. Para Ja. Deine Kat. Sie. Fuß kaputt. So. Dakat? Ja, ich habe. Ruhig. Sie schmerzt. Ano daw yun sabi niya? Ano daw yun? Hindi ko alam. What? Ruhig. Cat? Cat? Ano sinasabi niya pa? Yung nakapila yung tinawag yan yung magpapapit. Napilay daw. Hawakan niya na kanina sana ayaw magpapakakot para maganda siya. Sino? Yung lalaki lang siya. Si Mau. Hindi, yung picture na isa. Napilay? Tagal yung hawal na sila. Napilay daw pala yung pusa. Doktor kayo. Kaya nagsasabi siya. Gusto sa taas. Okay. Don't sit down, sir. Ngayon, di ba? Saan siya pupunta? Ano yung gagawin niya? Hindi ko pa pala siya nabibilan ng Hindi ko pa pala naayos yung damit niya. Mamaya pa. Hindi ko pa pala naayos yung niya, guys. Yung mga damitan niya. Ano yung ginagawa niya? Yan, sir. Ha? Ang lakas niya pa rin, Diba? Like singing. Nung unang punta niya rito, medyo mahina-hina siya. Pero ngayon, small. Yung... Ich kann ja helfen vielleicht. Das elektrisch Zigarette. Electric cigarette, yeah. Da ist Pagkakalam ko, guys, this only 5,000 pop. She's not like a vape. ja Füllung. Ja. Rein. Gusto niya yung Ist gut. Sige, bilang kita niyan. Ich habe das gut. Sige, wait lang. I-type natin. Yan. Okay ko. Sabihin natin, bilan na lang natin siya. Para hindi siya, Yan. Sabihin ko, bilan ko na lang siya. Bilhan. Besorgen. Bilhan na lang kita. Ich kaufe. Ich einfach Yan besorgen. bibilhan. Bibili na lang tayo. Siyempre, niya yan Nang ganun, ha? Ja, aber das Feuer. What?
Wie viel? 2000, das ist viel. Füllung vielleicht besser. Billig. Pili? Billig. Hindi ko magkaintindihan kasi hindi siya marunong magta-type siya guys. Nein. Magta-type siya. Sorry. Sorry, di tayo magkaintindihan. Sorry, hindi kita maintindihan. Sorry. Hindi ka magkaintindihan, guys. Oh, ang cute ng aso niya. Alam niyo guys, yung aso niya, iniyakan niya yan. Sabi ni Ma'am, Presi, iniyakan niya daw talaga yung aso na yan, no? Layo ng mic ko, guys. Mag-mic tayo kasi paus pa tayo ngayon, eh. Oo. Yung gaano siya ng ano niya, ng language niya. So, German to translate English, no? So, diyan niya nasasabi yung hinanaing niya. Diyan niya nakukwento sa akin. So, ano kaya yung sasabihin niya, medyo mabagal lang talaga siyang mag-chat. So, yun din po pala, abang nagchat-chat siya. So, galing po kami kahapon nila Boy Sardinas sa TV5, no? Sa Mandaluyong. So, ang sabi nga po doon, kailangan dala-dala na namin siya kapag pupunta kami doon. Tapos, hindi na daw kami pipila kasi ang priority doon is yung mga senior citizen. Ang mga priority doon sa programa ni Idol Rapi Tulfo. Das ist teuer. Warte. Yan. So, yun po yung ano niya, yung kaya ang ginawa namin, dapat doon kami matutulog kagabi at bago muna kami doon, nag-feeding program kami. So, makikita nyo na lang sa upload ko yan. Ayun nga. Hindi na kami pipila doon. Dapat pipila kami kagabi. So, hindi na kasi sabi nila, pwede daw nadalhin na agad namin to si Sir Carl doon para ma-interview ng staff ng Rapi Tulfo in action. So, yun. Sakto naman. Dapat ngayon, kaso nga lang coding yung sasakyan ni Tol Sardinas. Hindi naman po pwedeng mag-angkas ang dalawa sa isang motor doon papunta. Kailangan lang doon isa. Ewan ko kung anong merong rules. Ewan ko kung anong merong rules sa Mandaluyong na bawal yung may angkas. So, sabi namin, sige, at least kahit paano may konting pag-asa na tayo na para matulungan si Sir Carl sa kanyang problema, no? So, yan, wait lang. Ano kaya yung tinatime nito? Tuwer. Chat. Sino nagchat-chat? Si Ma'am Pres. Ja. Meine Frau. Bakit, ma'am? Ay, wala, tinawagan ko lang. Kinakamusta ko lang. Wala, kinakamusta siya ni Ma'am Pre. Naka-vlog ako, okay lang. Hindi, naka-vlog ako dito sa ito, naka-record yung binablog ko siya. Tinuturuan ko siya mag-Tagalog. Okay mo, sample. Kain. Ayan, parang mo. Kain. Di ba? Embutido. Gusto niya embutido. Embutido. Di ba? Mahal kita. Mahal kita. Yan po yung nag-alaga kay Sir Carl. So, ayun, itutuloy ko yung kwento dito sa vlog ko. So, bukas, kanina, dapat kasama na namin siya. Pero ang nangyari, umuwi kami kasi wala naman din namin siya kasama sa TV5. So, ang gagawin namin ay sa susunod na lang na araw,
Oo, medyo wait lang po. Maingay yung yung yan, okay. So, sunod na araw yung yung punta namin kasi coding nga sa sasakyan ni Tol Sardinas. So, si Mami Sharma nga, sabi ni Mami Sharma sa akin, Jay, sana bago halimbawa man na makaalis na si Sir Carl, pagluto mo siya ng omelette egg, ano ba yun, tama ba? Tapos salad na yung parang sa mga ano bang tawag dun sa gulay na yun, te? Yung parang yung ginagawang salad. Lettuce, yun, lettuce. Tapos mag-fry daw ng sliced bread, no? Oh. So ate, mamaya na lang tayo mag-usap pa, naka-vlog lang kami. Na namin, ay yung pusa niya. Kaya pala mahilig siya sa pusa. May here. Yeah. Kaya pala mahilig siya sa pusa, oh. May pusa pala siya dyan. Oo, may declutter din ako eh. Oh, may sakit siya, may distemper siya. Yeah, sakit. Sige te. Sige te. At magbabalag lang kami. Nagkakatanungan kami dito. Bye daw, bye. Okay. Bye. Bye. Bye-bye. Love you. Love you. Bye. Embutido. Embutido. Here, embutido. Your favorite. Paborito yung embutido, guys. Paborito niya yung embutido no. Sige te, magbablog lang po kami. Sige. So, pas, okay? What? Moment. Yeah, moment. Wait lang daw, moment daw. Ano ba yung gagawin? Bakit? Moment. Moment. So, may sasabihin ata siya. Ano yung daw? Mag-uusap. Bakit? Wait lang daw. Dandahan. Nagmadali siya. Ito. He's here. Te, ano pala yan, te? Ano yan? Yan pala yung gusto niya request. Kasi nag-i-smoke siya. Yung sa akin, pero. Ate, ano ba to? Juice yung yung nilalagyan niya ng juice yung vape. Vape yan vape, di ba? Hindi, ano lang to eh. Yan L-Bar BC 300 peach mango watermelon. Ano lang to? Sira na to. Sabihin mo sa kanya, sira na to. Bibilang ko na lang siyang bago nito. Pero nasasalinan yan. Nasasalinan ba to? Nasasalinan yan. Ito, nasasalinan siya. Nasasalinan pala yan. So, saan ako makakabili ng juice nito? Mga tabi-tabi lang meron yan. Sige, bilang na lang. Sabi mo sa kanya, bibilang ko na lang siyang juice. Sige, thank you, Dea. China-charge ba to? China-charge? Oo, sinacharge yan sa Type C. Sabi mo sa kanya na bibilang ko na lang siya. Dali. Yeah. Naman, huli, do cargo, shoes, do electronic cigarette, okay? Nakabalik sa sandwich na ko eh. Yeah, given do Noya. This whole When it comes to when it Alice, it have a crack yet. It has a crack yet. Yun guys, charge natin. Noya, okay? Wala everything shouting, okay? Okay. Okay, do pass. Bye. Ciao. Sige, Jay, salamat ha. Sige po. Ayan, chinarge muna natin. Salamat, bye-bye. Sige, nasa taas Bye. Moment, do shall we, JR? Napakita ko sa kanya si JR. You wish my medicine cow. My medicine. Kamustahan na sila. The rich now. This JR. Rosigi. Ay, Bono.
Yung anak niya na ano na special. Okay. Sige. At magkukwentuhan lang kami ni Sir Carl. Bye. Bye daw, bye. Okay. Okay, bye. Ciao. Bukas pa. Thank you. Bye-bye. Ayan, thank you po. Okay. Wait. Your password. May tatanong ako sa kanya, guys. Nung nakaraan umiyak siya dito. Ewan, na niya. Miss niya. Pet lover kasi talaga siya. Gallery. Hanap ba kami makuha tayong impormasyon dito sa gallery niya. So, hanap tayo dito. Look old man. Old man. Ayan na siya rito. Oh. Taguig City, January 7. Your dog. Ito yung nakaraan umiyak siya. Ayan. She's dead. Ito yung alaga niya, guys. Ano? Ay, hindi kita. Yan. So, iniyak-iyakan niya yan. Yan yung aso niya na yan. No? Kasi namatay nga daw. Das auch. Jetzt zwei Dog. Beide tot. Alle tot. Baby. So, ito pala yung yan. Makikita nyo dyan sa picture. Yung aso niya. Yan. Namatay pala yung aso niya. So, gahanap tayo dito ng ano. Sino to? Siya pala to eh, oh. May Gmail din siya. Ano naman to? Das Lebensbescheinigung. Das ist ja deutsche Rente. BPI. Meine Karte. BPI. What's your BPI? Das ist meine Bank. Wait lang, tanongin natin kung nasan yan. Sorry. Gulat tuloy siya. Kala niya malalaglag. Asan na yung BPI ID mo. Yan. Ja, meine, Sie haben die Karte. Ja, diese Karte. Miles. Percy Miles? Ja, habe Karte. Hawak ni ano? Meine Karte. Hawak lang niya. Yung ID niya daw. Hawak ni Presi ang ID. ID mo? No. Sino? Asan? Sino may hawak? Hinanap namin yung BPI ano niya. Yan o, Carlians Adolf Lines. Where Heil Test? Ang hirap. No violence, Scheiße. Ano to? Post ito. Ang dami niyang mga picture dito, guys. Kaso, hindi ko alam kung ano yung mga ibig sabihin nito. So, may video pa siya rito na hawak-hawak to.
Hawak niya yung ano niya bang, ewan ko ano yung purpose nitong video na to. Ano, nakita niyo. Ang dami mga ano pala dito. Oh! Guys, yung nilibing yung aso niya. Ano? Yung nilibing yung aso niya. Yung baby niya. Yung aso niya. Wala lang, nakita ko lang. So yun, hindi ko alam kung sino yung Miles. Sino si Miles? Tanungin natin. Kasi sabi niya ni Ma'am Presi, nasa kanya daw yung BPI ID niya, pero wala naman daw. Sino may hawak ng ID mo na BPI? Pakitext. Pakitext, yan. Plus, Vegas, Pfizer. ID BPI. Where's your ID BPI? I cut. Mas. Miles? Who is Miles? More miles. No, Miles. Gelijk Zwitser. Sino kayong Miles? Hindi niya kilala. Sino kaya yun? So, hinahanap ko kasi yung BPI ID niya. So, paano yan? Hindi ko malaman. So, ano yan? Postal bank. May mga picture siya dito sa ano? Sa... Anong tawag dito? Wait lang, tawagan natin si Ma'am. Okay. Okay. Here. Tawagan natin si Ma'am Pres para matanong natin kung lagi siya kalakaban. Tanong natin kung nasan yung BPI ID. Tanong natin. Tanungin natin kung nasaan ang BPI ID niya. Ayos sumagot Eh ate, pasensya na. Asan yung BPI ID niya? Wala daw sa kanya eh. Alin? Yung BPI ID. BPI na sa akin yun. Kaso wala yung laman. Nakanaktara nga yun eh. Wala yung maintaining balance. Zero yun. Oo nga, hindi. Natanong ko lang. Kasi baka kailanganin kasi yun pagdating sa ano. Oo, ibibigay ko sa'yo. Pero kailangan siya bigyan ng 3,000 pesos kasi pag hindi siya nalagyan, magsasara siya. Wala siya maintaining balance sa ilang hotel ako sa BPI. Kailangan ko lang yun. Sige, yun lang. Salamat eh. Pero meron siyang picture niya sa... Na-send ko sa yung picture niya. Hindi mo naman yung gagamitin. Sige po. Kasi marami na akong inano na sa embassy. Pinagin namin yan. At sabi, mag-i-email po na sa pension house o hindi sa post bank. Hindi naman na sila nagre-reply yung pension house sa post bank. Kasi malabo yan sila nagre-reply. Kaya isa lang yung best na gagawin na mas magandang gawin yan. Papalikod sa bansa niya at saka niya doon ayusin. O tawagan na lang ni Sir Tuito yung pension house at saka yung post bank. Bakit nala hinahold yung pera ng matanda? Diba? Sige po. So yun lang at nagbablog pa rin kami. Kasi naghahanap may pinakita lang siya sa akin eh. Libang-libang ko siya kahit paano malibang siya. Sige, te. Thank you yung medyo
yung ano, kasi may mga bagay na inaalis na, medyo huwag naman natin lahat ipakita sa media na. Anong wag ipakita, te? I mean yung, kasi may inaayos, merong kasi ano yan sa Cavite, may nilapitan siyang tao, maalaman na niya nag-ano sa immigration. Yan yung nagsabi, kasi nagkamit siya ng case sa immigration. So, para kumukuha sila ng ano, gusto nila kuha niyang matanda. Oh. Gusto nila kuha matanda. Eh ngayon, sabi ko, hindi naman yan mag-ano sa immigration kung walang kakikialam sa papeles niya. Kaya mga kumuha ng papeles sa Cavite. Kasi dito kasi, kaya siyempre alam ko naman yung limitasyon ko pag ganyan na hindi papakita sa video yung iba. Pero siyempre, gets ko na yan. Matagal na ako sa larangan na to eh. Pero siyempre, ako naman, nagtatanong ako. Kaya tinanong ko yung ID niya kasi pinapakita niya sa akin eh. So nagtanong ako sa'yo, sakto nakablog kami. Oo. Personal information niya. Yung kasi kaya nga nagtaka ako, sinabihan ko. Kasi pagdating sa tulpo nito, kung sakali man na matulpo, lahat yan kakalkalin yan eh. Kahit na hindi ko yan ipakita sa vlog ko, lahat yan kakalkalin. Lahat, kung sakali man na may mga tao na gumawa ng foul play sa kanya, talagang malalaman dito. Kaya may nilisip na may gumawa ng foul play sa kanya. Pero hindi, ayoko rin kasi magbintang eh, kasi masama rin naman. Hindi, ano lang naman, sinabi ko lang ho yun. Speculation ko lang din, nung inampun siya sa Cavite, bakit Sino naman po yung umampon sa kanya? Wait lang naka-vlog tayo ate baka mamaya tuloy-tuloy na naman yung kwento mo tapos bawal pala ilabas kasi naka-vlog kami Kaya ang tinatanong ko lang kasi yung BPI, umaba tayo ng umaba na wag na lang muna i-chat nyo na lang mo sa akin kung sino man yung kwento doon sa nag-ampon sa Cavite. No? Yun na lang Apo. Sige po, salamat ate. Thank you po. Gusto ko rin talaga kalkalin para at least para naman ano natin yung embassy na yan. Gusto ko rin talaga silang mabigyan ng leksyon kasi sila naman talaga yung dapat pupukit sa nagiging problema ng matanda kung bakit siya nagsasuffer. At the same time, tayo rin nagsasuffer kasi gusto natin siyang mabuhay. Kaya ako naman, siyempre, talagang natural sa akin na mag-usisa ako kasi kailangan ko itong gawin. Alam niya, sa totoo lang, hindi naman sa pinipilitan ko sa Pilipinas, pero na-thankful pa rin ako. Bakit kamo yun, parang kahit paano nasusupport ko pa rin yung pangkailangan pagkain. Kaya kahit na minsan napaka yung nainitin yung ulo o stress talaga siya. Hindi, yan lang naman, yan din yung lagi kong sinasabi sa kanya na wag na siyang tawag dito. Wag na siyang mag-isip na sa nasa maayos siyang kalagayan ngayon. So bukas yun, basta update, manood na lang kayo ng vlog ko kung katulad ito, naka-vlog tayo ngayon. Yun, i-explain ko din yung sigarilyo niya kasi nagyosi siya habang nag-vlog pero wala ang problema yun. Alam ng mga viewers ko yan. Minsan kasi may mga advantages ang cigarette at smoking, which is anti-stress. Yun lang yung advantage naman. Alam ko na ho yun, walang problema yun. Sige te, yun lang yung tinanong ko yun sa BPI. Sige po, salamat to. So yun, about sa sigarilyo ni Sir Carl, hinahayaan ko siya kasi siyempre nakaugalian niya na yan, pero hindi naman siya, parang anti-stress niya lang yung pagsisigarilyo niya, kaya sana wag naman ho kayong ma-open no? So mga foreigner ganyan talagang nila yan, may gatas. Gusto ata, di ba, bakit may gatas? Dapat yan, puro. Yan ang gusto niya, ganyan. Na si Papa yung nag-aalaga sa akin. So, doon naman, hindi kasi, para kasi sa akin yan, alam ko, mapapanood mo to, Ma'am Presi. Dito kasi, syempre, alam mo naman na yung vlogger ako. So, taalamin ko lahat ng mga, niya, kasi mamaya nga, di ba, hindi naman tayo nag-iisip ng iba, pero baka mamaya may gumawa na kalokohan kay Sir Carl. Di ba, hindi natin alam, baka
Kaya siya naghihirap ng ganito, no? So, yun, hindi talaga may iwasan. Kasi pag nasa Rapid Tulfo na ito si Sir Carl, talagang kakalkalin lahat ng ano dito, ng pwedeng malaman. Kaya hindi talaga pwede. So, bukas, sa susunod na araw, update na lang ho tayo kung kailan ayan, may sigarilyo si Papa. Yan, yung mag-ama. Yung mag-ama, nagbigay ng yosi. Yung mag-ama. Update na lang namin kayo kung kailan kami makakapunta sa Rapid Tulfo in action. So, yan. Hanggat yung magagawa ko po, ay itutulong ko dito kay Sir Carl. So, Sir Carl, please, bye-bye to your love viewers. Yan, to your viewers. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.